Hello mga karusi, mga karusimoto. Mga karusi moto, no, andito sa may may Rusi Binmali branch, Binmali, Pangasinan. I-vlog natin mga karusi yung Rusi Sparkle na repo. Rusi Sparkle 125 mga karusi, color gray, repo siya mga karusi, no. Dito sa may Rusi Binmali branch, along highway, Barangay Malindong, Binmali, Pangasinan. Yun mga karusi, no. Bali ito mga karusi, yung down payment ito is 2,000 na lang, kalahati na, kasi yung down payment talaga ng Rusi Sparkle mga karusi 4,000. Tapos mga karusi, yung nito, yung monthly nito, na lang, 2,600, tas may rebates na 2,300, 300, kaya 2,300 na mga karusi yung monthly nya, 2,300. Ayan mga karusi, no, yung Rusi Sparkle, no, Sparkle 125 repo. Bali mga karusi, mga karusi, yung to, 2 months use to mga karusi, no. Ayan, color gray siya. Ayan, dito lang mga karusi, sa along highway lang, Barangay Malindong, Binmali, Pangasinan, Rusi branch. Ay mga karusi, no, kung talagang interesado kayo, punta lang kayo dito. 2,300 ang monthly kasama ng rebates, tapos 2,000 down payment. Rusi Sparkle 125. Okay mga karusi, no, salamat sa panonood. God bless everyone. More power. Keep safe. Sana sa mabuti yung kalagayan mga karusi. And bye bye mga karusi moto. Ayan mga karusi, no, check muna natin yung niya, yung mga itong niya, yung okay pa naman siya mga karusi, okay pa naman yan, kung tingnan naman sa video, okay pa. Okay mga karusi, karusi moto, yan lang po ang video sa atin sa ngayong araw na to ng repo ng Sparkle 125 Fi. Okay mga karusi.